someone who contributes and also goes to outdoor events a lot, I definitely choose to. Kapag walang nagmamahal sa atin, pakiramdam natin ay tayo ng pinakakawawang tao sa mundo. Pero hindi yun totoo dahil dapat mas unahin nating mahalin ang ating sarili upang hindi na tayo malinlang ng pagmamahal na mula sa maling tao. Ikaw kabarangay, anong handa mong gawin makawala lang sa isang maling pag-ibig? Naglang si dati tak na namalpas ka ngayon sa aking din. Dear Papa, lahat po tayo ay naghahangad mga kilala na mga tao na magmamahal sa atin sa lahat ng pagkakataon. Minsan, hindi kasi natin yun natatagpuan sa sarili nating pamilya. Pero na-realize ko na meron din naman akong magkukulang kaya tinuring nila akong black sheep at rebelde dahil ako mismo ang naglalayo ng loob ko sa mga taong mahal ko. Kaya nga napasulat ako ngayon sa inyong programang Barangay Love Stories upang humingi ng payo tungkol sa pinagdaraanan ko. Pero bago ko ipagpatuloy ang pagkukwento ay hayaan niyo muna akong magpakilala sa mga kabarangay natin. Tawagin na lamang ako sa pangalang Francis, 31 years old at taga-Matandang Batara sa Quezon City. Lagi na talaga akong nakikinig ng programa ninyo sa radyo kaya naisipan kong magpadala ng sarili kong kwento. Magsisimula ang lahat noong 2024 kung kailan lumayas ako sa bahay namin sa Marikina dahil pakiramdam ko ay wala na akong buwang sa pamilya namin. Hindi naman sa pagiging madrama pero may favoritism kasi ang tatay namin at yun ay ang ate ko. Bale, 5 kami magkakapatid pero namatay na ang bunso. Pinanganak kami sa Isabela bago lumuwas sa Maynila ang mga magulang namin para ipaggamot ang pangatlo kong kapatid na may sakit sa puso. Naiwan ako sa lola ko sa probinsya hanggang sa tumungtong ako sa ika-12 taong gulang. Hindi na umuwi sa Isabela ang mga magulang ko at nakipagsapalaran na sila sa Maynila kasama ang mga kapatid ko. Kinuha na lang nila ako noong namatay ang nanay namin noong 2006. At dahil hindi ako nakakasama ang aking mga kapatid, pakiramdam ko ay nangingiba ako sa kanila. GM ka na At pagtaong. yun ang rason kaya hindi kami madalas magkasundo, papadudod. Ano na naman ba? Nang dahil lang sa hindi kayo sama-samang lumaki. May rason na yun para hindi ka nila tratuhin kapatid? Pati naman trato nila sa akin. Eh, palagi ko nag-aaway. Ako palagi kasi mga bata pa naman kami. Hanggang ngayon pa na magdadarating. Eh, hindi pa rin kami magkasundo. Grabe naman kasi yung Hello, habit mo, the basta. Korean Akala mo kung Sea. sino kayo nasa bahay. The Korean Sea. The Korean Sea. The Korean Sea. Yan yung mahirap eh. Yung may paborito ang mga magulang. Pero hindi ko naman masisisi si tatay kasi masipag naman si ate at matiskante sa kapatid. Ayun, lagi na kami dito para sa isa't isa. Talaga? Ginagawa niya yun? Oo, madalas na sabihin bakit hindi ko tutularan si ate na ganito ganyan. Para naman maseso rin ako sa buhay. Isa hindi ko nga kaya ginagawa ni ate. Tayo nga rin na. Kaya naman pilitin ko sarili. Okay ka pa pang kalsada ah. Tama rin naman. Mahirap yung pinipilit mo sarili mo sa isang bagay na ayaw. Hindi lang sa ayaw, pero hindi ko rin kasi kaya. Kaya kasi yung ate ko, kaya siguro lumaki rin yung ulo. Wala namang tao na ipinanganak na bobo. Talaga, Oo. baka naman sinasabi mo lang yan para mapagaan ang loob ko ah. Ha? Hindi ah. Tsaka bakit ko naman sasabihin yun? Baka kasi naawa ka sa akin. Sa bagay, sa bahay namin, lagi sinasabi ni tatay na mahina ang ulo ko. Ulbol at walang alam. Kahit sa edad mo ito eh, parang hindi pa ako nagmamature. Siyempre, kumpara na naman niya ako kay ate. O sa iba ko pang nakababatang kapatid mo. Ay, nakakasawa na. Una sa lahat,
Hindi ko sinabi yun kasi naaabot ko sa'yo. In fact, tingin ko nga sa'yo matalino eh. Kasi alam na alam mo yung ginagawa mo rito sa kainang pinagtatrabahuhan mo. Yung totoo, pag nakikita kita, hindi ko mapigilang humanga sa'yo. Hala, umanga ka sa akin. Oo! Simple lang naman ang ginagawa ko. Paglinis sa maruming mesa, paglampaso ng sahig, kukuha ng order ng mga tao pag-serve. Yan lang naman trabaho ko dito. Oo, pero napakadedicate ka. Palagi kang nakatitig. Customer, palabati ka rin at palabiro, kaya nahahawa mo ng good vibes sa mga tao. Hello, Sir Ace Breeze. Salamat kasi. Sige na, ako na magwalis dyan na. Para hindi ka Kaya makaibilan. lagi na ako rito kumakain para makita ka. Salamat. Ano naman? Kaya ako nga ako sa'yo. Kasi pinaboto ka, ulko. Ano ba masakit na salita na sinasabi sa'yo ng tatay at ate mo kasi hindi ka. Sabi ko nga, walang tao na pinanganak na mo. Kung totoo yan, bakit nahihirapan ako gawin yung isang bagay na nagagawa ng maayos ni ate? Siyempre, lang siya magaling, pero ikaw, magaling ka rin naman sa ibang mga bagay. Eh, parang hindi mo may pagmamalaki ng bagay kung saan ako magaling. Bakit? Magaling ba maglinis ng ate mo, katulad mo? Hindi, ako magaling sa akin. Oo, kita mo na? Diyan pala, ibang ka sa kanya. Basta hindi lahat ng bagay alam ng ate mo. May alam ka na hindi niya alam at puntos na yun para sa'yo. Huwag mo na. Kaya sinabi mo na walang tao na pinapanganak na bobo. Kasi nagay may sarili kakayahan wala sa iba. Boring ka dyan. Salamat kasi medyo buwan. Nagtutog ko. Walang kasi yun, no? Tsaka hindi naman kita masisisi kung ganyan ang nararamdaman mo. Kasalanan din niya ng tatay niyo kasi may paborito siya sa mga anak niya. Hindi yun. Dahil naman mas naipantay ang pagmamahal ng mga magulang natin sa atin. Kaya nga, pero kaya mo na. Kasi wala ka na sa pudol mo na. Kahit naman akong pag-isa eh. Masarap sa pudol kasi hindi ko naisip ko. Hindi ko yung mga sirmo ni tatay. Nakaka-relate ako dyan. Sabihin na lang natin na paborito ng natin. Ito mo natin. Oo, pero bunso naman natin. Special kasi, pero sama naman ang ugali. Lagi. Masyado kasi ang pabebe, nakakapikot. Kaya parang inis para na kami ng nanay ko eh. Umalis ako sa amin. Siguro mga 26 years old ako. Ngayon, masaya naman. Tulad mo, naging panatag ang katulad ko ng gusto. Ay, nakakabuko. Naniwala ako sa sarili ko. Naniwala ako sa mga tao. Nanapilit na naniwala ako sa akin. Ako si Manong Dexter Nareco, 28 years old, content creator. Dati, inspire ako sa ginagawa sa ibang tao. Yung lahat ng bagay na sa akin. Simula nung namatay ito ako. Mga padudot, regular customer namin si Shirley. Kung hindi describe ko siya, ay masasabi kong may katabahan siya pero maganda naman at makinis ang balat. Sabi ng iba kong katrabaho ay matagal na raw siyang kumakain sa kainang pinapasukan ko pero lalong dumalas daw noong dumating ako. Ewan. Sa isip-isip ko baka gusto niya ako o ano. Hindi naman sa pagbubuhat ng sariling bangko pero may itsura naman kasi ako. Bahala Miguel and Felix ang datingan ko. Kaya naman nakailang girlfriend na rin ako pero lahat ay walang nagtatagal. Siguro'y malas lang talaga ako sa pag-ibig pero hindi ko naman yon masyadong dinadamdam. Para sa akin, tuloy ang ikot ng mundo, may karelasyon man o wala. Nagpatuloy ang pagiging malapit namin ni Shirley sa isa't isa hanggang sa umamit siyang nagugustuhan na nga niya ako. Siyempre, pakiramdam ko, ako na yung pinakagwapong lalaki sa buong mundo. Kinilig ako pero hindi ko pinakalata papadulot. Kung tatanungin ninyo ako hindi rin naman mahirap magustuhan si Shirley kasi mabait siya. Malalahanin at malumanay magsalita. Mas matanda lang siya sa akin ng 2 taon. At may 3 taong gulang na anak na sa ex-partner niya pero wala namang kaso yun.
Aminin ko na nung nakilala ko siya ay hindi lang ako nagkaroon ng kaibigan, kundi nagkaroon din ako ng kakampi. Hindi nagtagal ay niligawan ko siya at naging kami papadudod. Tapos, ewan ko ba? Kung ano ang sumapi sa akin kasi pinagkala ko siya sa i-adobo kung tatay at ito. mga kapatid ko 2 buwan matapos ko lumayas sa bahay namin. Teka, Bagay na sana adobo. ay hindi ko na lang pala ginawa dahil sa naging resulta, papadudod. Di papang mo, tinahiling nga agbigabil ti bote ditahan na siya. Oh, mahal. Ito yung order natin cheeseburger sa spaghetti. Salamat, mahal. Sako, nag-crave ako dyan. Ito sa tapat mo ko para maghanap tayo. Yan, grabe. Naupo na rin. Nakawit hindi ko sa pila. Nakalimusan din. Ewan ko ba kung bakit parang naging mabagal ang service nila rito. Kaya nga fast food, tapos napakabagal naman. Yata sila sa tao kaya ganun. Sana mag-improve sila kasi 2024 na. Kung hindi sila magbabago, makakalimunan sila. Alam mo kung ano nag-improve sa kanila? Ano? Yung presyo ng produkto nila. Dahil sinabi mo ba? Habang tumatagal, mas nagmamahal. Tapos kumakaunti naman yung survey. Nakakaewan. Buti ba, huwag na natin problemahin yun. Kain na lang tayo. Tulog na ako. Mabuti ka ba? Kanina ko pa gustong kainin yung burger eh. Tara, kain na tayo. Sige na. Grabe, ang way pa lang. Nakakasatisfy na. Oo nga. Gustuhan ko rin itong spaghetti nila. Papadudot. May ka makinig ng papadudot. Maintindihan. Talaga? Baka malas ka lang. Baka nga. Maiba Welcome tayo, to the mahal. Philippines. Grabe tumingin na ate mo sa akin kanina nung sinama mo ko sa bahay. No, napudot data. Parang hinuskahan na niya ang buong pagkatao ko nung pinakilala mo ko. Nakakaloka. Ayun ba? Pasensya ka sa ate ko. Kilala kasi yung sa akin na lagi mataling kong tumingin. Pero napansin ko nga na grabe sa mga yung sinabi ko kaya anak ka na. Alam ko iniisip nun, napakawala akong babae. Namalandi ako kasi Sabihin niya dahil hindi totoo yan. Hindi ka pa ko ng babae o malandi. Hindi ko naman kasalanan na hindi kayo naging maayos ng tatay ng anak mo. Saka mabuti nga, hindi mo pinabayaan yung anak mo. Para naman sa iba dyan na iniwan na lang sa mga magulang at pinapaalaga yung anak nila para makapagbuhay talaga sila. hindi ko gagawin sa anak ko yun. Bukod sa hindi rin naman kami magkasundo ng nanay ko. Sa bagay, Pero yun nga, napatunayan ko na mukhang hindi rin kami magkakasundo ng ate mo. kaya nga, mali rin yata yung desisyon ko na isama ka sa bahay para ipakilala sa kanila. Kasi nahusgahan ka patuloy na wala sa oras. Masyado lang talagang judgmental ang ate mo. Di ba sabi mo may ugali talaga? Oo, kaya nga hindi ko magkasundo eh. Masyado kasi mataas tingin mo sa sarili niya. Nakakalungkot lang kasi gusto lang naman kita mapakilala sa kanila. Gets ko naman, pero siguro ayos na yung isang beses na dinala mo ko sa inyo. Ayoko kasi nung nakikipagplastikan ako sa tao, kaya mas mabuti nang hindi na lang ulit kami magkita-kita. Saka dapat masanay na ako sa pamilya ko. Ako nga yung husgahan nila. Ibang tao pa kaya? Sila na ang may problema, labas ka na doon. Alam mo, feeling ko inggit sila sa'yo, lalo na yung ate mo. Talaga? Bakit naman? Kasi sabi mo nga, hanggang ngayon, responsibilidad niya pa rin yung tatay niyo, tsaka pamilya niyo. Eh ikaw, sa'yo lang ang sweldo mo, tapos malaya ka pag nagagawa yung gusto mo. Akin nga lang yung sweldo ko, pero lagi pa rin ako nasasalit. Lalo na pag mayroon ng nare-renta ng kwarto. Hindi na nga kagandahan, mahal pa mo pa. Wala na talagang puro sa mundo. Ikaw na lang yung papapamuli. What if tumira ka na lang kasama namin ang anak mo? Ha? Para magsama na tayo. Tapos makakatipid ka pa sa upa kasi share na tayo sa bahay. Sige na, pumayag ka na. Uso na rin naman yung nagli-living ngayon, tsaka para lagi tayo magkasama. Siguro, sabi na sabi ka sa akin lagi. No? Paano mo nalaman? Siyempre, ikaw kung umamin na gusto mo na ako, tapos ngayon, niyayaya mo na ako magpagilin sa'yo. Magpapabebe pa ba ako sa edad ko? Tsaka, akala ko halata ako na na-crush kita eh. Kaya nga lagi akong kumakain doon sa pinagtatrabahuhan mong kainan para makita kita eh. Sa totoo lang, matagal mo naman ang napunan. Kung walang paunahan ka, baka kasi sa'yo masyado akong pilingero. Ewan ko sa'yo, pero sige na.
dito sa inuupahan ko para lagi na tayo makapag-ano. Ano? Ano ba na yun? Mapatutod, kinausap ako ng ate ko noon na hindi raw niya gusto si Shirley para sa akin. Noong tanongin ko kung bakit ay hindi naman siya nakaibig kaya iisip ko na lamang na baka naiingit lang siya sa akin dahil wala pa siyang jowa. Samantalang ako ay relationship na. Tama. Ganun nga ang dahilan kaya hindi rin niya masyadong welcome sa bahay namin ang girlfriend ko. Kaya hindi niyo ako masisisi kung sumama ang loob ko sa kanya. Maayos naman ang trato ng iba kong mga kapatid kay Shirley pero makakalata na hindi sila ganon kasaya. Pati na rin ang tatay namin matapos nga nilang malaman na mas matanda sa akin si Shirley at may anak na. Kaya nga noong sinabi ng jowa ko na mag-live-in na kami ay kinabahan talaga ako noong una papanudok. Hindi dahil takot akong makisama sa kanya at sa anak niya kundi dahil na-excite ako. Ilang buwan na rin naman akong mag-isa sa maliit na kwarto na nirerentahan ko. At aminado ako na malungkot kaya nga mas gusto ko na lang nung pumasok sa trabaho. Pero dahil makikisama na ako kay Shirley at sa anak niya ay hindi ko mapigilang mabuhayan ang loob. At maging masaya dahil sa wakas ay magkakaroon na ako ng instant na pamilya, Papa Nudo. Miss Bukat? Ikaw, Miss Bukat. Hello sa all-in-one. It's time to try Frankie Magic Syrup. Wala tatagluto ako mampay. Aguray! Aguray! Wait, atin Si eh. Shirley at kumikita naman ng disente. Nung hindi pa ako lumilipat sa apartment na nirerentahan niya ay kasama niya roon ang pinsan niyang babae na binabayaran niya para magbantay at mag-alaga sa anak niya. Pero nagpaalam na ito sa kanya na uuwi na sa kanila sa Baguio para mag-aral kaya namproblema si Shirley kung sino ang magbabantay sa kanyang anak. At dahil magkasama na nga kami sa bahay, nagkasundo kami na ako na ang tatayong tatay ng anak niya at mag-aalaga. Yaman na! Para magawa yun ay nag-resign ako sa pinagtatrabahuan ko ng pagampanan ng tungkulin ko bilang tatay sa anak ni Shirley na itinuring ko na rin parang tunay na anak. Nagkasundo kami ng jowa ko na siya na ang pagkala sa lahat ng mga gastusin namin basta alagaan at bantayan ko lang ang anak niya. At kahit na wala naman akong karanasan sa pag-aalaga ng bata ay pumayag pa rin ako sa gustong mangyari ng kinakasama ko. Kaso ang hirap palang mag-alaga ng bata. Hindi pero dahil mas nakakapagod pa yun kaysa sa dati kong trabaho, papadudot. Ay, sa wakas. Nakalapat na rin sa kutsyon ng likod ko. Grabe. Ang sakit at nangalay ako dun sa sinakyan kong motor pa uwi. Nagputol ka? Hindi ka ba nakikinig? Kasasabi ko lang, di ba? Sorry na, pero di ba usapan natin hindi ka na magpumotor kasi delikado? Oo, pero no choice ako eh. Kasi wala na akong masakyan kanina. Nagkataon kasi na may transport strike kaya kaunti nang bumiyahe. Kasi naman hindi ako makauwi. Hindi nag-book na lang ako ng motor. Bakit di na lang kotse tinong mo? Ayoko kasi masyadong mahal tsaka nagtitipid ako ngayon. Ang taas ng bill natin sa kuryente. Ano bang ginagawa niyo rito ng anak ko? Ha? Nanonood ng TV? Maghapon? Oo. Uwalaan ko. Nakabukas pa ang aircon, no? Oo eh. Init kasi lalo na pagtanghali. Di ba? Usapan, papatayin mo ang aircon pag araw. Di ba kasi sabi ko lang na mainit pagtanghali? Gusto mo yata matuloy ng pawis yung anak ko eh. Di kahit umaga pa lang mainit na. Ano magagawa namin? Tapos sinabayan niyo pa na maghapong panonood ng TV. Di sa pagkakalam ko, hindi naman mahilig sa TV ang anak ko. Bakit naman ikaw lang talaga ang nanonood, ha? Di nagkakaalaman din. Kasi kinukuha ko lang ang cellphone ko para manood ng kung ano sa Facebook. Hinahayaan mo
mo agad eh. 3 taon pa lang naman yung anak ko. Hindi ba yung matututo? Sinasabi mo lang yan kasi wala kang alam sa mga bata. Ano mo lang alam? Baka nakakalimutan mo ako nagbabantay sa anak ko habang ikaw nandun sa opisina. Hindi ko nakakalimutan yon, pero huwag mo naman basta bantayan lang. Alagaan mo rin. Inaalagaan ko naman eh. Pinalilikuhan ko, pinapakain. Ano ba gusto mo gawin kung pag-aalaga? Basta ayusin mo. Huwag mo pagamitin ng cellphone palagi kasi baka maapektuhan yung mata. At saka ayoko masanay na lagi nagsiselfone yung anak ko. Kapag hindi ko nagagamit ang cellphone, naiyak tapos mahirap ang patahanin. Paabot na lang ako kaya binibigay ko na lang yung gusto niya. Yun nga eh, dapat hindi. Sige, sabihin mo kung ano dapat. Total, ikaw naman ang magaling sa atin. Ano ako magaling sa atin? Sinabi ko ba yun? Pero sa tono ko, yun yung pinapalabas mo. Sabi mo sa akin, wala akong alam sa mga bata. Kahit na ako naman ang nagbabantay sa anak ko. Hindi mo kasi tayo discard. Nayati ang Madali mag-alaga ng bata. Hoy! Alam kong hindi madali mag-alaga ng bata kasi inaalagaan ko rin naman yung anak ko. Baka na oo. Pero ilang buwan lang yun dahil isa mo na yung nag-aalaga sa anak ko hanggang bago ako dumating. Saan mo gusto mo palabasin? Na wala akong kwentang nanay kasi hindi ko inaalagaan ng anak ko ng baby at hanggang ngayon? Hindi yan yung sinasabi ko. Saka makikita nga muna bago ka dumating dyan. Hindi mo masyado akong pumangera. Ako pa palang bumangere eh. Ikaw ba napakareklamador mo? Hindi ako nagre-reklamo. Sinasabi ko lang yung nararamdaman ko. Hindi pa masasabi. Kasi pinalalabas mo sa kasamahan mong nanay sa anak Tama ko. pa lang ganyan ading Isa na mo yung halos na galaga sa kanya. Baka nakakalimutan ko ng isa na lang ako sa buhay. Hindi mo na tumatapay ng anak ko kaya kailangan ko ng trabaho para sa Alam ko naman yung mahal. sa'yo. Alam ko pero ano ang gusto sa akin dyan? Nananahimik ka na lang, hindi nagsasalita ka ba? Lalo mo sa mga sinabi ko ah. Lagi mo naman sa sinabi mo. Ano maduro ka pa eh sa ating dalawa ako nagtatrabaho. Nakakapagod din yung ginagawa ko. Kung pagod ka, mas pagod ako, lintik ka. Ba't ikaw ba wala akong kausapin? Matutulog na ako. Maaga pa ako bukas. Alam man di pagin no, di ko akas kung sa din sa lagi. Sa akin. Naramdaman ko kasi pinapaliwalaan niya. Pumurgit siya hanggang tayo umabot sa mahal. Hindi ng pera para sa akin. Inulit na ako. Naisip ko rin na kahit malayo na ako sa pamilyang hindi naman ako mahal, eh naging naman ang mundo ko dahil hindi ko lamang iwan sa apat na sulok ng apartment namin ni Shirley kasama ang anak niya. Habang umaga, hindi na ako nakakaramdam ng pagkataw ko mag-trainer para magtutulong ako sa ginagawa ko. Dati masaya naman ako nabagyan ko na maayos ang anak niya pero bakit parang may kulang? Hindi ako naman na-realize na ako ang lalaki at ako ang dapat na magtrabaho sa labas para kumain ang pamilya ko. Kaso balikan, dahil si Shirley at nagtatrabaho sa mga tapuan na iniwan sa bahay para mag-alaga ang kanyang anak. Kaya nga ng sunod na araw ay tinakapsunod na kinakasama ko at pinagsabi ng nararamdaman ko sa kanya. Apat na gabi.
dyan. Di ba lagi ka nagre-reklamo ng mga iba nasa kuwete? Tapos yung nakaraan, nagalit ka sa bukas na wala natin pinatuwi. Kasi hinihilang ka na ako kasi ko ng ilang oras dahil ka. Nakatulog ka kasabay ng anak ko habang nakaon ng TV. Sige lang, sino hindi magagalit doon? Puro na lang sumalit sa'yo. Masyado kang pabaya at hindi ka rin marunong magtipid. Isang na naman na yun. Dahil ka! Basta, hindi mo na kailangan magtrabaho sa labas kasi kaya naman tayo ng mo. Dito ka na lang sa bahay para patayin ang anak ko. Ayoko siyang ipagkatiwala sa iba. Dahil ka sa nanay ko, no? Pero, gano'n magpagkano sa akin. Gawin mo na lang na maayos ang ambag mo. Patunayan mo rin ang sinasabi mo na wala kang ibang babae. Sinabi ko na lang wala. Para matututo ko na lang po ay inabalan ni Shirley ang mga lalaki ko dahil sa mga sinabi niya sa akin sa pag-uusap namin yun. Hindi na niya pinagwala. Pinagsalitaan niya rin ako na hindi maganda. Masakit at nakakainis. Una na lang ay magiging magmasabi na ako ng sandali yun dahil pinahiyahan niya ako. Tapos, iniinsist ko pa niya na ayaw niya ako magtrabaho dahil nagkasundo na raw kami na ako ang tagtao sa bahay para magpayahan ang anak niya. Pagkakataon kami magkatalimot sa isa't isa ni Shirley na pinigyan. Sa loob ko sa kanya ay makita ang pagkukuhan. Ako pa na ang ipapalamat na nabigit kapag hinahanap sa kasalan ang ato. Siguro madaling araw na ako noong nakatulog papatulog sa bagay isip ko ay ano. Hindi ko mapigilan magtanim ng samahan ng Diyos sa kinakasama ko dahil pakiwarin ko ay naghahari-harian siya sa pamamahay namin. Samantalang ako ang lalaki sa aming dalawa. Noon ay para niya akong pinanggilan ng proses. Ang karapatan na magsalita para sabihin ang nararamdaman ko dahil mababaw lang naman.
Pasensya ka na, Mary Ella, kasi ayaw ko pag-inom. Anong yan lang? Di ba sweldo mo ngayon? O bakit pansit lang? Oo nga, pero nakalating pambayad sa kuryente at tubig natin. Isa ko pa yung renta natin sa apartment. Wala naman ako sa akin kailangan siya. Ako ba dapat pa problema dyan? Eh, ginusto mo namang magtrabaho sa labas? Di ba? Matagal mo ng pangarap yan, yung makapag-provide sa amin ang anak natin. Tapos magre-reklamo ka? Hindi naman ako nagre-reklamo. Ang akin lang, kaunting programa lang sana. Hirap na ako. Saan ko babara yung pasama ko sa construction? Sana maintindihan mo yun. Ang hirap lang kasing intindihin kung bakit sa dinami-dami ng matitibong lalaki na pinag-aralan at magandang trabaho, eh sa'yo pa talaga ako bumagsak. Kung ngayon naman kung mo na ako sa iba. Hindi ko na papigilan. Nakakalimutan ko na kasi ako sa'yo. Tsaka masisisi mo ba ako? Bakit kasi ganyan ka? Mahirap tumiskarte. Kana. Bigla tuloy ako nag-alala para sa magiging future ng baby ko kung ganyan ka pa rin. Kahit naman ganito lang ako, masipag naman ako, at hindi ko naman kayo pababayaan. Di ba at kailangan magsalita sa akin? Hindi ka ba nakikinig? Siyempre, bilang nanay, hindi mo ko masisisi kung isipin ko kapag ano na magiging anak natin. Hindi ka rin yung isip, talaga mahal mong anak natin. Dapat sinusuportahan mo tatay niya para mas lalong gana sa pagtatrabaho. Kaso balik na eh, kasi iniisutot pinamalit mo pa ako lalo. Magsabi ka nga sa akin na totoo, Ano sasabihin ko sa'yo? tanong lang to ha. Huwag ka sana magagalit. Ano nga yun? Bakit ba talaga yung bata dinadala mo? Baka naman tuloy sa lalaki na kalantiyan. Baliw ka ba? Bakit mo naman naisip yan? Bakit hindi? Baka nakakalimutan mo nagloko ka bago ka nabuntis. Tapos sinabi mo na lang sa akin na akin yung bata na yan. Parang hindi mo pala sa akin yan, di ba? Baka nakakalimutan mo rin na atin tayo noon bago pa nag-inatid nagpaktol. Parang bang ikaw ang dami ng baby sa chan ko. Kung ako talaga ang tatay niya, itratuhin mo ko ng maayos. Respeto mo ko, yun lang. Paano kita inirespeto itulog na nga sa diskarte? Patunayan mo muna sa amin na magiging anak natin na karapat-dapat kang maging tatay. Alam mo, naiinis na talaga ako sa'yo. Hindi ka nag-sensitive at pa-baby, mahina rin ang loob mo. Akala mo yata mag-a-adjust sa'yo yung mundo dahil mahina ka, no? Na porke hindi ka nakatapos ng pag-aaral at yan lang ang kakayahan mo, eh okay na yan. Pero dyan ka nagkakamali. Yan din yung malaki nating pagkakaiba. Maling-mali lang siguro talaga na sa dami ng lalaki sa mundo, sa'yo pa ako nagkagusto. Sisi ako! Nagsisisi ka pala eh, bakit hindi mo ako iniwala yung una pala? Ngayon lang naman ako nagsisi, no? Pero sana pala noon pa lang para hindi na tayo umabot sa ganito. Tapos sa buntis mo pa ako at kinailangan ko pang puminto sa trabaho. Pakiramdam ko ako na yung pinakamalas na babae sa buong mundo. Kasi nakilala ko yung katulad mo. Buti ba lalabas na lang yung anak ko? Ano? Saan pupunta? Ano? O ano naman kung gabi na? May bukas pa naman kainan dyan sa malapit eh. Doon na lang kami kakain kasi napakatabang naman ang dala mong pansit. Ikaw na lang kumain yan. Total, mukhang sanay na sanay ka naman dyan. Tignan mo yung ugali mo. Hindi ka ba nag-iisip? Isasama mo sa labas yung anak mo na ganitong oras? Saka saan ako kung anong pambili mo? Huwag mo nang problemahin yun. Dahil may pera ako. Ikaw lang naman ang wala. Kaya bahala ka dyan. Ayoko na muna makikita mo. Napapatuloy ka na pagdating namin ha. Ayoko makipag-usap sa'yo. Pa! Ang marunong naman sa Shirley at ang kanya para kumain na walang ipon sa akin. Ay wala lamang ako nagagaling sa pinagkataguan. Pero wala talaga mong nagawa. Bakit naman natin pang-pause? Sabi nila, yunapo ang muna lamang ako sa bangko at hindi ko na napigilan umiyak. Sa hinagam ay hindi ko naisip na aabot kami sa ganito ni Shirley. Akala ko pa naman ay perfect na yung relasyon namin at mahal niya ako. Pero maling-mali ako at sising-sisi sa mga naging desisyon ko sa buhay. Pagkaramdam ko ay wala na akong kakampi sa buhay tapos nahihiya pa akong lumapit sa pamilya ko. Natatakot kasi ako na baka sabihin nila sa akin na mali ang babae na piling ko. Pero tayo mo rin naman kumanan si Shirley sa halip na nakamaan natin niya. Tulungan na ako. Hindi ko na alam ang
gagawin ito, Papa Dudut. Gusto mo lang lumayan, certainly, pero ayoko lang maging mag-isa pag ginawa ko yun. Sana po ay mamayuhan ako ng mga kabarangay natin dahil kailangan yun. Maraming salamat po sa inyo, Papa Dudut, sa kaning mapili mong i-area ang storya ng buhay. More power and progress po sa inyo at sa mga kabarangay natin. Lagi kayo number 1 sa puso ko. Ang inyong forever na puso at kabarangay. Simulan ko ako dahil sa gusto ko maging aware ang mga tao sa sinasabi nila about sa ibang tao. Dahil alam naman natin lahat na nasa nature na natin ang pagiging mapag-usapan. Pinagdala ay nakakasakit at nakasasama na pala sa ibang tao. Nakinig ba natin o hindi walang taong hindi judgmental? May iba't ibang marami tayo at natin yun sinasabi mo pinapakita. Sabi nga pumapasok ng mga backhanded compliment o yung mga papuri na hindi naman talaga papuri. Hindi naman masamang isakitin natin ang ating opinion, pero tayong nakikita na ay-aya sa ating pag-ibig. Pero mahit na sabihan nga na hindi mo isipin. Isipin muna natin mabuti ang sasabihin natin sa ibang tao. Dahil ang maligmaan ng ating pananalita ay maaaring magkumuha ng hindi maganda. At ito ko na nga po sisimula ng kwento ng aking pinagdaanan mula sa mga mapag-isihan mga tao. Papadunod taong 2017 noong mangyari malaking mamungol sa buhay ko. Pareho kami noong grade 1 ng isang best friend ko na si Kelly. Ilang taon, naging birthday ko, papadunod. Masaya ako noon dahil nilikaw ko na walang mama ko ng smartphone na talaga ng puso ko. Meron naman akong cellphone pero natuman yan halos nung gamit na lamang ay marami kang masira at hindi naman yun kasi high-tech. Gamit na regalo sa aking mama. At dahil nga sa bago ang cellphone, noon ay halos noon na nakatuon ang attention ko. Kaya naman makarasa ko na pagsasabihan ng best friend ko si Kelly. Papadunod mo naglalang ako ng isang taon kay Kelly. Hindi ako sa paglalang sa panig 17, pero sa aming dalawa ay siya ang mas mature na mag-isip. Kung magkasanagay ay siya yung madalas na mag-airport sa akin kapag may nagawa po ako ngayon. Pero kahit na ganoon, papadunod ay mahal na mahal ko si Kelly dahil alam ko kung wala siyang mag-iisip. Hindi ang makakatulog sa akin. Hindi naman siya simple best friend lang para sa akin. Kaya po naging bago ko. Mag-best friend na kami simula pa ng elementary kami at hindi kami pumayag noon na mag-aaral kami sa magkibang eskwela. Kaya kami mapagwalay at lagi lang kami magkasama. Mas mahaba ang oras na magkasama kesa sa ibang tao ang kasama namin o ang planning namin. Pero hindi naman gets ang pamilya namin sa friendship na meron kami. Dahil para na natin na kami pagkakapatid. Isa pa ay kumamay naman, kami mga bata noon at never namin binigyan ng sakit ng ulo ang mga magulang namin. Outstanding student yan kasi kami papatulog, pero sa amin dalawa ni Kelly ay siya ang mas matalino. Pero kahit naman magpapatulog ay minsan ay hindi ko naramdaman dahil pinigil ako sa kanya. Ako sa si Kelly at mga kami. Siya pa naman sa buo kami sa alos lahat ng bagay. Dahil until lahat ng focus ko sa pag-aaral. At sa cellphone ng napapalakas na ang pag-focus ko ng mga dance leaders ko noon sa social media. Noon pa man papatulog ay mahilig na akong sumayaw pero sa kanya talagang manantilig sa akin ang saga. Hindi naman kasi ako pinayaan at tayo sa pagsasayaw pero kahit na gano'n ay itinuloy ko ang tubig ko dahil noon ay masaya. Masaya kasi ako sa ginagawa ko. Pero halos noon na nga nauubos
sa oras ko at wala nang nakakain na magpapatid kay Gary. Mati na kami magkasama pero nakatuwang lang ang message ko sa cellphone ko. Kaya naman, ang nasa na magsasabihan ko ako ni Gary sa mag-alala na mga kababayaan ko daw ang pagkaaral ko. Hey, Max, kanina ka pa nakatulog dyan sa cellphone mo. Nakikinig ka ba? Kanina pa akong ito nagdadala kahit hindi ka naman sumasagot. Ha? Ano nga ulit yung sinabi ko? Ay, naku, sabi na hindi ka nga nakikinig. Ano ba kasi yun? Ang sabi ko, maganda tayo na magandang days para makapag-review. So, gusto ko nga sana yung may sinaserve na coffee for me. Para relaxing. Ikaw bahala kung saan mo gusto. Pwede natin kumain ka. May suggestion ka na magandang spot para makapag-review tayo. Mag-search ka na lang kaya sa internet. Tapos pag-pinagili ka na, sabihin mo lang sa akin. Di ba mamaya na muna kasi ang kama cellphone ko? Nag-uusap tayo pero hindi ka naman nakapotos. Huwag lang kasi. Diyan ka lang, okay? Ano ba kasi pinagkakaabalahan mo dyan? Kanina ka pa dyan eh. Inaayos ko lang kung paano mag-wave sa dance app. Trending to eh. Gusto ko nakitry. Sus, kala ko naman importante. Para saan ba kasi yan? Ito, social media platform na mga brands. Hindi naman sa dulo ako sa gusto mong gawin. Pero naman ako mag-focus ka muna sa studies mo. Focus naman ako Hindi naman ang performance ko sa class. Matataas din ang grades ko. At kung mag-focus ang kailangan kong gawin. At ibig kong sabihin, i-pursue yung gusto ko kapag nakatapos na tayo ng pag-aaral. Dapat nagre-review na tayo. Magre-review naman tayo ah. Wala naman akong sinabing hindi. Paano nga kasi? Lagi ka nakatulog sa Dapat ko na ako cellphone. na lang si Pasidaw. Napansin ko masyado na mahaba ang oras mo sa pagsiselfone kaysa sa pag-aaral mo. Kaya ka rin naman, Kelly. Sinesermonan ko na naman ako. Hindi kasi sinesermonan ko yan. Sinasabihin lang ko lang. Alam ko naman ang ginagawa ko. Ang sa akin lang, kung mapabayaan mo ang pag-aaral mo. Yan. Kailan ba ako nagpabaya sa pag-aaral ko? Sige nga. O ano, di ba? Hindi ka makasagot? O siya, sige na. Basta mag-promise ka na hindi ka magpapabaya sa studies natin. Promise ko sa'yo yan. Sabay tayo naging graduate. Ang patutod matapos ang pag-uusap namin yun ni Kevin ay inayaan niya ako sa gusto kong gawin. Nagkaroon ako ng pagkakat, talaga namang bumahan ng kinis at dahil sa kapagal Now done for clean. kaya naman nag-post pa ako ng mga videos ng yan sa mayat-maya na akong nag-post. Lalo na ang time namin sa klase. Or anumang oras na libre ako at walang ginagawa. Nawala na nga rin sa loob ko noon na ilang araw na lang pala ay final exam na namin para sa 7th grading. Pero kampanya ko dahil nag-review naman ako kasama si Kelly. Pero inaamin ko papatulog ay wala akong ganong naiintindihan sa mga nireview namin ni Kelly dahil nga sa sobrang focus ko sa pag-iisip sa mga bago ko i-post. Hindi ko na lang sinabi noon kay Kelly dahil na lang kung magagalit siya sa akin. Si Kelly pa naman yung tipo ng tao na kapag may mali akong gagawa ay talagang ipo-point out niya hanggang sa pagtanda ko. Minsan nga ay nainis na ako pero dahil sa best friend ko siya at kilala ko siyang strict pagdating sa pag-aaral, kahit makita ng nalaman ko. Halos na pupuyat na rin ako sa gabi dahil imbis na matulog ako ng maaga ay nagsasayaw ako at ipopost ko sa app na pinapulog. Aminado rin po ako papatulog na hindi na ako gaano nakasasabay sa klase paano na kapag may recitation kahit nga nakakabuhat ko. Agad ko lang si Kelly para hindi mapansin yun dahil kilala ko si Kelly bilang observer. Masyado matalas ang pagpapaya at tatlong. Madalas din ang memorya niya kaya nga siya nakagsagang reading book sa mga teachers namin noon. Isang araw nga mapatulog ay masaya kong ikinuwento sa kanya ang pagdami ng mga views at likes ng videos ko pero na-share ko na
napansin niya ang ilang pagbabago Yung sa galak na ganun? sa akin. Ganun nga. Na! Yun. Ganun nga. Ganito lang kayo. Pagbigos. Hala, Jimmy! Ay, wala na. Wala na, isa pa na. Thank you, anak. Ang sipag mo naman na. Kelly, tingnan mo. Ano na naman ba yan? Ito naman, ba't parang ang sungit mo? Tingnan mo lang to. Nakakaramit ko yung sa ka-live ng mga videos ko sa dance app. Talaga? Congrats kung gano'n. Oh, ba't parang hindi ka naman masaya para sa akin? Masaya ako, may iniisip lang ako. Ganun ba? Oh, anyway, iniisip ko nga kung ano susunod na sasagutin ko eh. Grabe na, excited tuloy ako. Hinay ka muna. Malapit na ang exam natin. Baka nakakalimutan mo. Pwede ka mag-post ulit ng video after ng exam natin. Ano ka ba, Kelly? Huwag ka na masyado mag-alala sa exam. Kayang-kaya ko yun. Nag-review naman tayo, di ba? Oo nga, nag-review tayo. Pero mas maganda na kasi hindi tayo i-review ng kung ano-ano ba ang isip mo during the exam. Para mas makapag-focus ka. AJ naman eh. Sinasabi ko ba huwag muna ako mag-post? Pwede na oh. Marami yung subscribers ko. Ang dami-dami nag-iintay ng next post ko. Masaya ako para sa'yo sa totoo lang. Pero nag-aalala ako at the same time. Ba't di naman mag-aalala? Eh paano, hindi ka na ganun ka-active sa mga recitations natin. At lagi ka nag-iit magpasa ng mga assignments. Napapansin ko rin na nagkaroon ka na ng iBugs. Baka mamaya nagpupuyat ka lang naman ako sa'yo. Ano naman siya? Grabe. Huwag ka mag-alala, ayos lang ako. Tsaka huwag mo masyadong inaalala yung exam. Makakapasa ako. Magtiwala ka lang sa akin. Kailan pa ako bumagsak, ha? Ay, sige, sabi mo yan na basta hindi ako nagkulang ng paalala sa'yo. Pag naman talagang bumagsak ka, sasapunutan talaga kita. Chill! Ang mabuti pa, tulungan mo na lang ako mag-isip ko anong sasayawin ko. Eh, meron ko ba dyan? Alam mo naman kayo ako sumasaya. Try mo kaya mag-download nito. Paano mo support na rin ako? Masasaya din naman ang oras ko dyan eh. So, ayaw ako support. Hindi na mag-download na ako. Para sa kanya, hindi na ako pala eh. Nakagabi ka pa eh. Hindi ko rin naman ako mag-EPS. Thank you, best friend. Mapanunod mo lang ang nagawa noon sa pagkakabihang pagkakabihang ako. Hindi rin naman kasi ako kayang busy ni Kelly. School niya ako sa kanya umaga. Nag-download niya siya ng app na sinasabi ko at pinay niya lahat ng videos ko. Isa na niya siya sa mga naging fan ko. Alam ko naman kasi hindi ako magaling sumayaw pero natutuwa ako dahil may mga nanonood at naglalay pa rin ang mga videos ko. Masaya rin ako kapag may nag-comment na nagugustuhan nila kasi umaga sa mga pinakang araw natin sa akin. Nag-struggle po ako ng gusto dahil marami akong in-invite sa mga narito namin ni Ken. Kaya na po, magpasahan ang papalalay ni nakakamo dahil ang dami na hindi ko alam ang sagot. Kaya nagkakalaman ako. Doon nag-isip ang mga paalala ni Kenny pero hindi sa walang bahala na nalaman dahil kinala ko siya. Magagaling ko ang nalaman sa oras ay magagaling ka. Facebook ang pinalaman ang galing sa akin ni Kenny kung sa kahiwan. Kinabukasan nga noon ay pinalig sa akin ang mga test paper namin at anong emosyon ang naramdaman ko ng mga oras na yun. Nakakabahan ako at nagsisisi kahit halos lahat ng subject ay bagsak ako. Nakakabahan dapat din ako kay Kenny noon na nakatiti pala sa akin at nagtitulan ay ipakita ko sa kanya mga resulta ng test paper ko. Nangibilig ang mga kamay ko at inabot sa kanya ang test paper ko at nakita ko kung paano namunod at ulit. Ang galit lahat, tinanong niya kung anong nangyari at bakit gano'n ang resulta ng test paper. Hindi mo makasagot kaya naman patuloy lamang siya sa pag-sermon sa akin at nainis na rin ako. Nagkasagutan kami papadulot at nasabi ko sa kanya ang okay niya at iba niya nanay ko umasta. Lahat naman niya sa akin at gusto lamang niyang malaman lamang ko kung anong pagkakamali ko. Pero pinasama ko yung papadulot. Ibig ko wala ko wala di jay ko. Ang magiging Hindi alam ko. ng matindi namin pag-aawat.
Si Bakbak ang ang Bagay na isa. labis kong pinagsisihan, Papa Lito. Dahil sa ayaw kong mag-away kami ng best friend ko. Love stories. So what ay hindi namin nililito ng isa't isa. Masama pa rin kasi ang loob ko sa kanya dahil sa mga sinabi niya sa akin. Pabaya daw ako at masinuuna ko pa mga walang kwentang maga. Ang una naman po ako na napabayaan ko talaga ang pag-aaral ko pero ang hindi ko matanggapay noong sabihin niyang walang kwenta ang pagsasayaw ko. Alam ko hindi ko ako kasi galing ng mga dancers host sa atin pero doon ko ako masaya at hindi ko ang pagsasayaw. Pagbaga din po ako na tamang practice lang ay magiging magaling din po ako. Sobrang sama ng loob ko kay Kelly kapatid. Siya kasi ang tao inaasahan kong susuporta sa akin sa mga pag-aaral. Higit kina ate. Ikaw man, Joy. Ay, Car! Car! Yun ang munang beses talagang nagtalima mo naggalit din kayo. Naisip kong nakakasawa na palagi na lamang niya akong sinisermonan kapag may mali akong nagagawa. Pakaramdam ko pa ay pinamumukha niya sa akin na siya lagi ang magaling at ako ang kulila. Lahat panahon na yun, mga tulog ay naramdaman ko ang pagiging inferior ko sa kanya. Isang araw na ay lumapit sa akin si Kenny at siya na ang naunang nakipag-iusap sa akin. Max, pwede ba tayo mag-usap? Tungkol saan? Sa pagkakatanda ko, wala naman tayong dapat pag-usapan. Galit ka pa rin ba sa akin dahil sa sinabi ko? Ano sa tingin mo? Matutuwa ako? Pangarap ko yun, Kelly. Tapos sasabihin mo lang na walang kwenta. I'm sorry, pero tingin mo ba makubura ng sorry ko yung emotional damage na nararamdaman ko? Sorry, nasabi ko lang naman yun kasi napapabayaan mo na yung pag-aaral mo. Eh ano ba sa'yo? As if naman na ikaw ang babagsak. Ikaw ba? Hindi naman, di ba? Alam mo kung gaano ko gusto na sabay tayo graduate. Pero paano ka nga gagraduate kung bagsak ka sa exam? Tapos hindi ka na-active sa mga school activities. Hindi ka na rin nagpa-participate sa mga recitations. Ultimo quiz natin, lagi kang bagsak. Gusto ko pala mag-sigil. Ang akin lang, hindi ko naman ganito dati. Pero simula nang nagkaroon ka ng bagong cellphone, diyan ka na lang lagi nakatutok. Puro na lang pag-post ng video ng sayo mong inaatupag mo. Kaya wala ka na oras para mag- Joy, oh. Teka lang ha, teka lang. Sa pagkakatanda ko, best friend lang kita. Hindi kita nanay. Pero take mo pa nanay kung makakanervig ka. Concern lang ako sa'yo, Max. Hindi na kasi magandang effect ko sa'yo ng cellphone mo at app na yan. Ano ba kasing problema mo? Hindi lang ako bumagsak sa test, pero kung makapagsalita ka, akala ko walang kwenta ang estudyante. Hindi yun ang ibig kong sabihin. Bakit ba hindi mo maintindihan? Sinasabi ko to sa'yo para maging aware ka na hindi maganda na masyado kang nakafocus dyan sa cellphone mo at dyan sa makakasayaw mo. Pwede ka naman mag-post na mag-post kung tapos ka na sa mga dapat mong gawin at kung wala tayong pasok. Kahit maghapon ka pang magsasayaw, hindi kita pipigilan. Alam mo, masyado ka na maraming pinakikialaman, Kelly eh. Best friend lang kita, hindi nanay. Huwag ka naman basta magaling ka sa lahat ng bagay. Wala kang talent eh. Ano sabi mo? Kahit kailan, hindi ko sinabing magaling ako sa lahat ng bagay, Max. Oo, wala akong talent, pero wala akong pakialam. Kasi utak at sipag ko lang ang kailangan ko para makapagtapos ng pag-aaral. Kailangan ba talagang ipamukha mo pa sa akin na wala akong talent? Eh di ikaw nang may talent? Talaga? Ako na talaga? Marunong akong sumayaw, no? Marami nga akong views at likes sa mga videos ko eh. Eh ikaw, hindi mo kailangan ikumpara ang sarili mo sa akin. Dahil unang-una sa lahat, magkaibang tao tayo. Hindi tayo magkapareho. At anong gusto mong sabihin? Na mas magaling ka sa akin pagdating sa academics? Lagi nga lang akong pumapangalaman sa'yo, di ba? Siguro, palihin mo nga
naman first place sa mga school awards. Ha? Anong sinasabi mo dyan? Kahit kailan hindi ko naisip yan. Kung top 1 man ako, yun rin dahil pinagsikapan ko yun. At ako, hindi ba ako nagsisikap? Alas magkatikit lang naman ang mga grades natin pero never ako naging top at first. Hindi mo kailangan makipagkumpetensya sa akin, Mads. Hindi mo ako kalaban. Best friend mo ako. Kaya nga pinagsasabihan kita kasi nag-promise tayo sa isa't isa na mag-aaral tayo mabuti at sabay tayo graduate. Pero napapabayaan mo ng pag-aaral mo dahil sa kakaselfon at kakasayaw mo. Any chance you get, magsasayaw ka, then ipopost mo. Nakalimutan mo na yata kung ano ba talagang purpose ng pagpasok mo sa school eh. Wow ha? Sabihin mo nga sa akin, Kelly. Naiingit ka ba sa akin? What? Saan ang galing yan? Ba't mo naman naisip na naiingit ako sa'yo? Feeling ko lang. Kasi masyado kang tutol sa pagsasayaw ko eh. Huh? So, masama pa lang maging concerned ako sa'yo? Yan ba ang natutunan mo para sa social media mo? Huh, whatever. Hindi ko kailangan ng concern mo. Simula ngayon, wag mo lang akong pakikialaman. Kung gusto mo, sumayaw ka rin. Tapos i-post mo. Para may mapaglibangan ka naman. Hindi yun nakikialam ka sa buhay ng may buhay. Hindi ko alam kung paano mo nasasabi sa akin yan. Best friend mo ako at kilala mo ako. Pero masyado ka nang nagulag sa pansamantalang mo dahil sa app na yan. Hindi ka pa man talaga sumisikat. Ang yabang mo na. Huwag masyadong mataas ang lipad, Mads. Baka masaktan ka kapag bumagsak ka. Hoy, bawiin mo yung sinabi mo. Ba't di mo pa kasi aminin na naiingit ka lang sa akin? Wala akong dapat kaingitan sa'yo, Mads. Unang-una sa lahat, hindi ko balak na sumikat at wala akong hilig sa public exposure. Lastly, masaya ako sa kung anong kaya kong gawin at proud ako doon. Palusog ka pa. Alam mo, mali yata na nilapitan kita ulit. Kasi masyado nang sarado yung isip mo para makinig sa mga payo ko. Oo nga, sana nga hindi ka na lang lumapit at nakipag-usap sa akin. Papadudod matapos ang pag-usap namin yun ni Kelly ay unti-unti nang lumayo ang loob namin sa isa't isa. Ilang linggo pa ang nagdaan at patuloy pa rin kami sa hindi magpapansinan. May mga pagkakataon na nagkakatinginan kami pero agad din kaming nag-iiwasan. Pinagpatuloy ko naman ang pagsasayaw ko at pagpo-post ng videos at dumami na ang mga followers ko. Nabot na nga ako halos ng ating gabi dahil lamang sa pagsasayaw. Madalas na rin po akong pagalitan ni Mama dahil napapansin niyang lagi ako nagpupuyat. At isang beses nga ay nalaman na lamang niya bumagsak ako sa final exam sa second grading. Galit na galit si Mama at pinagsabihan ako na kung hindi ko ayusin. Ang pag-aaral ko ay mapipilitan siyang bawiin ang cellphone ko. Sinabi pa niya mali yata na binigyan niya ako ng bagong cellphone pero hindi ko na lamang po pinansin ang sinabi ni Mama at nagpatuloy lamang ako sa lagi kong ginagawa. Pero ang akala ko noong tuloy-tuloy na pagsikat ko sa app na yon ay naging pamungot para sa akin dahil lamang sa isang comment na nasandan pa ng marami at sa iba't ibang tao pa. Noong una ay si Kelly kagad ang naisip ko na baka gumawa siya ng dummy account para isabotahe ako at panghinaan ng loob. Pero kilala ko si Kelly. Hindi niya magagawa sa akin yon, papadudod. Masakit para sa akin ang mga nababasa kong mga comments. Ang sabi kasi doon ay ang lakas daw po ng loob ko na mag-post ng videos ko habang sumasayaw. Hindi naman daw ako marunong sumayaw, matigas daw ang katawan ko at parang tanga daw ako kung sumayaw. Napaiyak ako at tinahit ang libot niya. Nabasa ko ang mga komento, papadudod. Hanggang sa dumami na nga po ang mga comments. Nagkaroon nga po ako ng bashes. At totoo na nga po ang pagkabash. Todo-todo lang na sinasabi nila laban sa akin. Papadudod, sobrang po akong nag-bless dahil doon. Kaya naman nawala na rin po ako ng ganang pumasok dahil ganun kumarap sa mga naklase ko na friend ko sa school. At lalo-lalo na kay Kelly. Alam ko, pinagpalo na ako ni Kelly pero hindi ko maiwasang mahiya dahil sa mga nasabi ko sa kanya at mga paalala niya sa akin. At dahil nga hindi na ako pumapasok sa school, ay nag-worry ng gusto ang mama ko at tinanong kung may problema ba ako. Pero hindi ko masabi sa kanya ang problema ko at bigla-bigla na lamang po akong maiiyak noon kapag pinatanong niya ako. Halos hindi na rin po ako lumalabas sa kwarto ko noon at nawalan din po akong ganang kumain. Dinigdib ko na gusto ang papabash sa akin.
dinala naman ako ng pagkain ni Mama noon sa kwarto, ay hindi ko po yung kinakain at pinapabayaan ko lamang na mapanis. Dahil nga po sa mga nangyari, papatulot ay tumigil na ako sa pag-post ng mga videos. Pero kahit na hindi na ako nag-post ay tuloy-tuloy po ang mga bashers ko sa pag-komento na hindi maganda. Like, kabin mo na. Ang ginagawa ko at feeling ko raw siguro ay ang galing kong sumiyaw. Ako na po na pagpasyahan na kurangin ang account ko sa pagbabakasakali na tumigil na sila. Pero hanggang sa personal na social media account ko ay mini-message pa rin nila ako at pinagtatawanan. Pinamaan na raw ba ako ng hiya kaya ako nag-delete ng account. Kaya pati personal account ko ay mini-activate ko na papatulog. Halos mapaliw na ako sa sobrang hiya noon. Gusto ko lang namang sumikat pero hindi sa ganung paraan. Isang araw nga ay nagpunta sa amin si Kelly at narinig ko po ang pag-uusap nila ni Mama. Oh, Kelly, ikaw pala. Halika, tumika. Salamat po. Maupo ka muna niyan. Ang tagal mo nang hindi nagagawin rito ah. Buti naisipan mong pumasyal. Ang totoo po niyan, tita. Nahihiya nga po akong pumunta rito. Bakit? Nag-away ba kayo ni Mads? Opo, hindi po maganda yung huli namin pag-uusap. Nag-worry na nga rin po ako kasi isang linggo na po siyang absent. Nabanggit lang po ng teacher namin na pinagpaalam ko si Mads na hindi ko pa nakakapasok. Kaya nagpunta na po ako dito. Kumusta na po siya? May sakit po ba siya? Ay, hindi ko nga alam kung anong nangyayari sa batang yun. Ayaw lumabas ng kwarto. Ayaw kumain. Pag tinatanong ko naman siya kung anong problema, iiyak lang siya. Hindi ko alam kung paano mo siya matutulungan kung di siya magsasabi sa akin. Nakakasiguro naman ako na hindi yun dahil lang sa nag-away kayo. Ilang beses ko na ba kayo nakita nag-away? Hindi ko na mabilang pero nagkakamati rin naman kayo. Eh natural lang naman sa magkaibigan na mag-away paminsan-minsan. Sorry po, hindi ko naman po gusto makipagtalo kay Mads. Gusto ko lang po siyang pagsabihan kasi napapabayaan na po niya yung pag-aaral niya. Kaso, pinasabihan niya. Ngayon lang po kami nag-away ng ganito katindi. Ang humihingi ng dispensa sa naging ugali ni Mads. Alam kong concerned ka sa kanya kaya naiintindihan kita. Siguro may magkukulang din ako kasi hindi ko siya nabantayan. Hindi ko siya natutukan. Bueno, gusto mo ba siya makausap? Makagalit pa po siya sa akin eh. Hindi po siya nagre-reply sa mga text at chat ko. Tinatawagan ko naman po siya pero laging busy. Naka-block po yata yung number ko sa kanya eh. Actually, nasa akin ang phone niya. Hindi ko lang alam ang password kaya hindi ko mabuksan. Ayaw niya rin namang buksan. Nagtaka nga ako kasi bigla niyang binigay sa akin ang cellphone niya eh. Kulang na nga lang, itikit niya sa katawan niya yung phone niya. May nabanggit po ba siya sa inyo about sa dance app? Dance app. Wala siyang binigay sa akin ng kahit ano. Ano ba yun? Social media platform po para sa mga mahilig sumayaw. Ganun ba? Wala kasing sinasabi sa akin si Mads. Sobra na ako nag-aalala eh. Pakiramdam ko may mabigat siyang dinadala. Pwede ko po ba siyang makausap? Bahala na po kung galit pa siya sa akin. Gusto ko lang naman po siyang kumustahin. Oo naman, halika. Puntahan natin. Anak, nandito si Kelly. Gusto ka raw makausap. Tulog po yata siya, tita. Hindi. Kakahatid ko lang ng pagkain niya kanina bago ka dumating. Nakatungaw nga siya sa bintana. Nandito ko siya. Ang mabuti pa pumasok. Sige po, tita. Salamat. Tahanan kita. May sakit ka ba? Wala akong sakit. Ayoko lang tahanan kita. May sakit ka ba? Wala akong sakit. Ayoko lang pumasok. Wala akong gana. Bakit nga? Tita?
Oh, ba't ka umiiyak? Ano bang problema? Sabihin mo na sa akin. Sorry, Kelly. I'm so sorry. Ha? Bakit ka nagsusorry? Hindi ako galit sa'yo. Kaya sabihin mo na sa akin, ano ba talagang nangyari? Gusto kong malaman kung bakit ka nagkakaganyan. Wala. Buti pa umalis ka na lang. Pabayaan mo na ako. Hindi ka pwedeng pabayaan lalo na't ganyan ang kalagayan mo. Hindi mo ba nakikita yung sarili mo sa salamin? Ang payat-payat mo na. Ang laki pa ng eye bags mo. Natutulog ka pa ba? Alam ko may problema ka, kaya sabihin mo na sa akin. Paano kita matutulungan kung hindi ka mag-u-open up sa akin? Ayoko na, Kelly. Wala na ako mukumiyakan sa mga nakakakilala sa akin. Sabihin mo na sa akin. Best friend mo ko, di ba? Umalis ka na lang, Kelly. Huwag mo na ako pakialaman. Hindi ko nalalaman bakit ka nagkakaganyan. Ba't pa ang kulit mo? Ayoko magsalita eh. Umalis ka na lang. Huwag ka nang babalik dito. Nakutan mo na mag-best friend tayo. Umalis naman eh. Ano sabi? Ano? Papadudod narinig ko pa noon na humingi ng sorry si Mama kay Kelly bago ito umalis dahil sa inaasal ko. Di alam si Dad Ngayon Diego na. hindi niya kasi ang naramdaman ko habang kausap si Kelly. Ramdam ko yung sincerity niya at concern niya sa akin pero totoo nga ang sinabi niya na nabulag ako sa panandaliang kasikatan kaya minamasama ko ang pag-aalala niya sa akin. Naging mayabang ako kaya yun ang naging karumahan ako ang magkaroon ng mga bashers. Minasama ko lahat ng mga payo at paalala sa akin kaya magganon ang nangyari sa akin. Sobrang nahihiya ako sa lahat ng masasamang salitang nasabi ko sa kanya. Ang gusto ko lang naman ay mapabuti ako. At yun din ang gusto niyang mangyari sa akin, ang hindi maligaw ng lagas. Pero bumitaw ako sa kanya at nagpatangay sa maling akos. Dahil lamang sa gusto kong mag-iisang sila. Nakapanood ng mga videos ko mapatutod at tila naging boses yun sa pandinig ko. Kung iisipin ay mababaw lamang naman ang dahilan ng pagka-depress ko at pwede ko rin pong sabihin na bakit hindi ko na lang paniwalain ang sinasabi ng ibang tao tungkol sa akin. Pero yung po kasi ang nararamdaman ko. Hindi ko ito ang dapat kong maramdaman ng mga panahong yun. Masakit para sa akin ang makabasa ng mga ganong klase ng mga komento. Dinibdib ko po yun ng gusto at idagdag pa ang pagkapahiya ko sa mga nasabi kong hindi maganda kay Kelly. Dahil lang sa tingin ko ay pinipigilan niya akong maabot ang pangarap kong maging isang sikat. Naisip ko na kung nakinig pa ako kay Kelly ay mangyayari pa ang ganon. Makakatanggap pa ako papadudot ng sari-saring pamumutiya dahil lamang sa hindi ako magaling sumayaw. Hindi ko na naisip pa ang sagot at hindi ko nga alam ang pumasok sa isipan ko ng araw na yon, papadudot. At naisipan kong maglaslas ng pulso. Matapos yun ay hindi ko na alam ang nangyari at nagising na lamang ako na nasa hospital na ako, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ni Mama ang bumungad sa akin. Nagpapasalamat si Mama at nagising na ako habang ang utak ko naman ay pinoproseso kung ano ba talaga ang mga nangyari. Wala rin ako sa sarili ko ng mga oras na yun papadudod at ang lalambot lang ang pakiramdam ko. Hindi lang matindin ang mga kamay ko at doon nga ay nagkwento si Mama kung paano siya natiba nung makitang maraming tulong nagkalat sa kama ko at nakita niyang maiglas-las ako sa pulso. Mula noon si Mama kaya nanghingi na lang daw siya ng tulong sa kapitbahay para madala kaagad ako sa pinakamalapit na ospital. Pinalang daw at hindi malalim ang sugat ko, sabi ng mga doktor at naagapan kaagad. Pero maraming dugo daw ang nawala sa akin. Pero hindi naman daw kailangan ng blood transfusion. Ang kailangan ko lang daw ay magpahinga at dinistahan nila ako ng gamot na pampadagdag ng dugo. Papadudod pa rin ang tanong sa akin ni Mama kung ayos lang daw ba ako at kung may masakit ba sa akin maliban sa sugat ko. Sinabi ko naman ayos lamang ako pero sa totoo lang ay masakit ang
na-realize kung ano pa talaga ang ginawa ko at napaiyak na lamang ako sa katangahan ko. Tahimik po ako nagdasal at humingi ng tawad sa Diyos dahil sinaktan ko ang sarili ko. Nabalik sa akin ni Mama na tinawagin niya si Kelly at sinabing nasa ospital ako. Ang araw din na yun ay dumating si Kelly at nahalata ko kaagad na malapit na siyang umiyak. Dahil kilala ko si Kelly, ayaw na ayaw niya ang nasasaktan ako. Mads? Maiiwan ko na muna kayo, Kelly. Ikaw na muna ang bahala kay Mads. Mag-usap kayo. Opo, tita. Mads, labas muna ako sandali, ha? Alam niyo, kawin mo. Kumusta ang pakiramdam mo? May masakit pa ba sa'yo? Medyo masakit lang yung sugat ko. Pero okay lang ako. Ano ba kasi naisipan mo? Hindi mo ba masusunod ng pagsusuicide ang problema mo? Hindi, Mads! Nagkasala ka pa sa Diyos dahil sa ginawa mo! Alam ko, humingi na ako ng tawad sa kanya. Hindi ko alam kung ano bang pumasok sa isip ko at nagawa ko yun. Hindi ko talaga alam, Kelly. Hindi ko talaga alam. Tama na! Importante, ligtas ka na! Pinakaba mo ako, ha? Nakulong mo ako na ako na sa akin. Sorry, Kelly, ha? Sorry kung hindi ako nakinig sa'yo. Ano ba talaga kasing nangyari? Anong problema para magawa ko ng suicide? Wala na ako mukhang iharap sa'yo at sa mga nakakakilala sa akin. Bakit nga? Ang dami kong naging basher sa dance app after natin mag-away. Binabash din ako kasi hindi naman daw ako magaling sumayaw. Ang tigas-tigas doon ang katawan ko. Masyado din daw makapal yung mukha ko para mag-post ng video. Buti nga lang hindi pa ako namamatay sa nahihiyan. I'm sorry, Gary. Kasi naisip kong ikaw yun at nagpanggap ka na na ibang tao. Sorry. Ha? Yes, nag-aaway tayo. Pero never ko magagawa sa'yo yun. Kilala ko ang Mads. At saka bakit hindi mo sinabi sa akin agad na binabash ka na pala? Hindi sana natulungan kita. Sana nasolusyonan agad natin. At hindi mo na kailangan pang umabot sa ganito. Hindi ko masabi sa'yo kasi nahihiya ako sa'yo eh. Pagkatapos sa mga nasabi mo sa'yo hindi maganda, hindi ko deserve ang tulong mo, Kelly. Ano ka, Mads? Alam mo naman mas importante ka kaysa sa nararamdaman ko. I will always put you first. Nakakasama lang ng loob. Best friend mo ako, pero hindi ka man lang humingi ng tulong sa akin. Gusto ko lumapit sa'yo, pero natatakot ako na baka ipagtabuyan mo lang ako. Natatakot ako na baka sabihin mo sa akin na bagay lang to sa akin kasi naging mayabang ako. Hindi, Mads. Naiintindihan ko kung saan ka nang gagaling. Pakiramdam ko lang wala akong kwentang kaibigan kasi hindi kita nagabayan at napigilan ako sa maligtaan. Pinabayaan kitang masira. Wala kang kasalanan, Kelly. Ako lang talaga itong matigas sa ulo. Sobra-sobra na mga paalala mo sa akin pero hindi ako nakinig. Ipinilit ko yung gusto ko at hindi ko ginawa yung tama. Hindi ka nagkulang sa akin. Ako yung nagkulang sa friendship natin. Munti ka nang mawala sa akin dahil sa pagiging selfish ko. Kaya wala na sa akin yun. Wala na akong may gusto sa nangyari. Ang importante lang, ayos ka na. Please lang, huwag mo na uulitin yung ginawa mo. Maswerte ka at ligtas ka ngayon. Paano kung sa susunod hindi na? Mag-promise ka sa akin na kahit anong problema dumating, huwag na mo nang susubukang magpakamatay ulit. Kasalanan niyo sa Diyos at hindi magpapakamatay ang solusyon sa mga problema. Oo, Kelly. Sorry ulit sa lahat ng
friends pa rin tayo, di ba? Oo naman. Kaya kung ano man ang nangyaring alitan sa pagitan natin, kalimutan na natin yun. Yung mga bashers mo, huwag mo silang intindihin. As long as wala kang tinatapakang tao, wala kang lapat na ikahiya. Eh ano kung hindi ka magaling sumayaw, eventually matututunan ko rin yan. Lahat ng magagaling na dancers nagsimula muna sa pagiging hindi magaling. At saka tandaan mo, talo ka kapag nagpadala ka sa mga panlalait at panghuhusga nila sa'yo. Dapat ipakita mo sa kanila na wala kang pakialam basta masaya ka sa ginagawa mo. Papadudong kinabukasan din noon ay na-discharge na ako sa ospital. At magaling lamang ako ng gusto at pumasok na muli ako sa school. Kasama ko noon si Mama at pinaliwanag niya sa principal mga teachers ko kung anong nangyari sa akin at pinayagan nila ako mag-take ng panibagong exam at gumawa ng special project para makapasa ko. Wala rin ni isa sa mga nakakaalam na kasali ako sa dance app ang nagbanggit pa ng tungkol sa pambabash sa akin. Isa pa ay gusto ko na rin kalimutan ang pangit na kaganapan yun ng buhay ko. Natuto na rin po ako sa pagkakamali ko at naintindihan ko na rin ang sinasabi sa akin ni Kelly na huwag masyadong mataas ang tipan dahil masakit kapag bumagsak ka. Naging kapag mataas ako at hindi ko naisip na maaaring bawiin sa akin ng Diyos ang kasikatang ibinigay niya sa akin. At tulad nga ng pangako namin ni Kelly sa isa't isa, pamatutod ay sabay kaming nakagraduate sa grade 12. Napakasaya ko noon at lagi kong sinasabing ang swerte ko dahil si Kelly ang naging best friend ko. Bibihira lang kasi ang mga taong kaibigan o totoong kaibigan na kagaya ni Kelly. At nagpasalamat nga rin ako sa kanya para sa lahat ng nagawa niya para sa akin. Nangako rin ako sa kanya na makikinig na ako sa mga payo niya sa akin, lalo pa at alam ko na para yon sa ikabubuti ko. Matapos nga ng aming graduation ay nagplano kagad kami kung saang college university namin gustong pumasok. Papadudog. Magmerienda ka na rin, Ma. Si Papa po ba? Ay, hayaan mo na ang papa mo. Busy yun sa likod at inaayos ang tricycle niya. Eh, may ba tayo? Nakahanap na ba kayo ng university na papasukan nyo sa college? Wala pa nga po, tita eh. Pero naghahanap pa rin po kami. At saka pinag-uusapan pa po namin kung anong course ang kukunin namin. Eh, ano nga bang course ang kukunin nyo? Ako po gusto kong kumuha ng education. Eh, ikaw, Mans, anong gusto mong kurso? Education din po. Alam niyo naman po na ayaw kong magkahiwalay kami ni Kelly. Kaloka, kunin mo yung course na gusto mo. Course lang naman ang maiiba sa atin eh, pero pareho pa rin tayo ng university. HRM sana yung gusto ko eh. Kaso magastos naman yata yun. Eh, di yun ang kunin mo. Huwag mong problemahin ang gastos, anak. Kami ng papa mong bahala doon. Ang kailangan mo lang gawin ay mag-aral ng mabuti para makapagtapos ka ng pag-aaral. Kayong dalawa ni Kelly. Opo, Ma. Basta Kelly, ha? Ikaw na mahilig sa anak ko, ha? Umaasa ako na hindi mo siya pababayaan. Makakaasa po kayo, tita. Magtatapos po kami ng pag-aaral para po maging proud kayo sa amin. Naku, ngayon pa lang eh, proud na ako sa inyong dalawa. Ma, promise ko po na pagbubutihan ko po. Babago. Alam ko naman ay nagre-review para kumuha ng CSE. Magamat magkaiba ang kurso namin ay palagi kaming magkasama at sabay mag-review. Kailangan kasi namin magsunog ng kilay kung talagang gusto namin makapasa. Kung tutuusin ay wala namang board exam ang mga HRM student na kagaya ko pero pinili ko pa rin na mag-take ng CSE dahil alam ko magagamit ko rin po yun in the future. Tuwa naman si Kelly dahil bumalik na ako sa dati na masipag mag-aaral. Ito na rin po ako sa pagsasayaw dahil na-realize ko na hindi talaga para sa akin ang pagsasayaw. Naisip ko rin naman na meron na akong hidden talent na hindi ko pa na-discover. Ika nga nila wala namang age limit sa pag-discover so hindi ka man makalit sa bagay na gusto mo ay tiyak na meron ka lang talento para sa'yo. At huwag tayong maging mapanghusga o mapanghilait dahil ang masasakit na salitang binibitawan natin ay nag-iiwan na pala
ng matinding sugat sa iba. At dito ko na nga po tinatapos ang aking kwento. Maraming salamat po kung isa man po ito sa mga mapalad na basahin ngayong araw. More power po sa inyong programa, ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Mads. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Happy birthday, King Kong! Bigat ka. Uri ko yung magkakata. Ala! Grabe na ito eh. Hindi ka na. I see. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Dito sa Barangay Love Stories. Kung sino ang mga mas nagbibigay, sila ang pinagpapala. Kaya huwag tayong magsawang maging biyaya, lalo na sa mga taong sa puso natin napalapit na. Ikaw, kabarangay, gaano mo kamahal ang iyong pamilya? Dear Papa Dudut, isang magandang araw po sa inyong lahat. Tawagin na lamang po ako sa pangalang Aaron. 32 years old at kasalukuyang naninirahan at nagtatrabaho dito sa London, United Kingdom. Kasama ko po rito ang mag-ina ko at dito ko na rin nakilala ang asawa ko. Taga-rito po siya mapatuto pero mahal na mahal po niya ang kulturang Pilipino. Malapit din siya sa pamilya ko sa Pilipinas at palagi kami umuwi tuwing Pasko hanggang Bagong Taon. Pero hindi po love story namin ang wife ko ang gusto kong i-share sa inyo, kundi ang kwento ng pamilya namin. Mapadudod tubong mas
Maswerte po ang ate namin pero napadpad kami sa Rizal. Hindi kami mayaman pero hindi rin naman po nag-iikos. Dati po machine operator ang tatay ko sa Pasig bago sila nakapagpundar ng pilahan at tindahan ng mga damit sa bayan ng Taytay. Yun na po ang magkasama nilang pinagkakabalahan ng nanay ko hanggang sa kasalukuyan. Wala man po kaming anak nila, bunso ako at may nakakatandang kapatid ako na si Ate Aida. 5 years ang tanda niya sa akin. Close po kami ng ate ko, Papa Dudut. Role model ko siya dahil mabait siyang anak at lagi niyang napapasaya ang mga magulang namin. Pero noong 18 years old na siya, inabunti siya ng boyfriend niya at nalaman niya ng parents namin. Nagkasamaan sila ng loob pero sa uli ay pinatawan at tinanggap pa rin nila si ate. Kaya lang ay hindi po tumagal yung pagsasama nila ate at ng boyfriend niya. Pagkatapos ng 5 taon ay nalaman nila mama at papa na sinasaktan siya nito physically at ang bababae pa. Pinag-iwalay sila ng mga magulang namin at simula noon ay sa bahay na namin tumira sila ate at ang pamangkin ko. Para sa akin ay walang kaso yun dahil mahal na mahal ko po silang pareho, Papa Dudut. Yak, itatapik ka na. Sino yan? Ako daw, ate! Sandali lang. Ate, umiiyak ka ba? Ha? Wala to. Napuwing lang ako. Napuwing ka dyan. Ate, hindi mo ako manuloko. Halata namang umiiyak ka, oh. Kahit kailan talaga wala akong itatago sa'yo. Kilala kita. Magkapatid tayo. Anong problema? Wala naman. Oh, teka. May kailangan ka ba? Sabi kasi ni na mama at papa, hindi ko pa raw nagdi-dinner. Kararating ko lang galing school. May ginawa kasi kami project. Nahiyain sana kitang kumain. Ganon? Oo, kaya tara na. Iyo. Wala akong gana eh. Mamaya na lang siguro. Sabi ko na eh, may problema ka talaga. Yun yung dahilan kaya ka umiiyak, Ay, no? dun pa. Oo. Pwede naman natin pag-usapan. Kwento mo sa akin para gumaan yung nararamdaman mo, ate. Pero baka nagugutom ka na. Baka kapag hintay naman yung sikmura ko. O sige, pasok ka muna. Sige, Upo ka na lang dyan sa kama. Iusog mo na lang yung mga damit na nalugay ko na. Baka nilabhan ko yan kanina. sige ate. The walker just got that here. What the hell? What the? The better than ever walker still starts at 7. Naniwala ako sa sarili ko. Naniwala ako sa mga tao. Na nakita ko naniwala sa sarili ko. Ako si Manuel Lexio Nareto. Kung na-inspire ako sa mga gawa ng tao. Lahat ng bagay ko yung resulta. Simula nung makaiglo na ako. Unemployment, nakikita ko yung may mga tao din na tumulong sa akin. Doon na nag-start na unti-unti na ako mag-level up yung situation ko. Dumadami na rin yung ginagawa ko. Gumagawa na rin ako ng mga content. At the same time, medyo nararamdaman ko na yung pangangailangan ko mas mataas na starting ng so, nag-upgrade ako sa pinakamataas na book fiber. Simulan sa phone, and then sa present time, kasama ko sa journey. So sa laban na to, yung provided na din, hindi ko may imagine
alaga mo. Nagapa ko. Ginagawa ko. Sobrang thank you. Nilaban ko yan kanina. Alam bang karga dyan? Kapay alaon, kan tagdi kan. Agalit alaon ni mama. Brush your teeth after eating candy and get regular dental checkups. Sila naman.
Gerak ka, Gray. Nag-short pang ka man. Mag-stay ka lang. Nating. Mommy, I want to get a haircut. Look, it's a perfect day for playing outside. What's Mia doing? What should I wear? You should check the weather. Shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Let's dress up from head to toe. Now we're dressed and ready. Out we go. Neil's outfit is all mixed up. Let's go. It's raining. Hindi mo naman pasabing. Hindi mo naman. What do you wear on rainy days? Shoulders, knees and toes, knees and toes. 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 Dress up from head to toe. Now we're dressed and ready. Out we go. With a raincoat, we won't get wet. Oh, it's windy and snowy. It's getting so chilly. Shoulders, shoulders, knees and toes, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, shoulders, knees and toes, knees and toes, knees and toes. Let's dress up from head to toe, head to toe, head to toe. Ready, out we go. Iya tayo mo, ano, umutot ka. Ugali mo talaga. Bastos ka talaga kay Kayla. Ang sarap mo sa pakinggan.
Alright, goodbye guys. Thank you so much.